So guys, nagising ako ng alas 2 ng umaga. Yun o. Ito, alas 2. So guys, ang lakas ng ng hangin. May bagyo siguro. So, may bagyo dito sa Kamsur. So guys, pipidyoin ko sa labas. Tingnan nyo. So yung guys, alas 2 na ng madaling araw. So kanina pa yung alauna eh. Hindi ako makatulog. Lakas ng hangin. So yun guys. Lakas ng hangin guys. Yun. Ayan. Masyadong madilim sa labas pero malakas talaga yung hangin. Yung naririnig yun naman. Lakas. So guys, yun yung sa labas. Lakas ng hangin. Madilim kasi sa labas kaya hindi masyadong kita. Baha na dito. Baha. Lakas ng hangin. Baha ko. Kaninang alauna mas malakas eh. Pero ngayon sakto na lang. Sira na yung CR ko ah. Ay. Baka nga dito. So guys, hanggang dito na muna yung video. Pasok na tayo. Lakas pang konti yung hangin. So guys, di na ako makatulog kasi wala na yung antok ko eh. Kasi alauna pa lang kasi malakas na yung hangin. Mas malakas kaninang alauna. Kaso ngayon, alas 2 na ng umaga, medyo nabawasan na. Kasi signal number 1 dito sa Kamsur eh. Yan nilagyan ko ng harang yung dingding. Kanina kasi kinakabahan ako, lakas ng ulan. Saka malakas talaga yung hangin. Baka kakutangayin yung bubong eh. Pero hindi naman. Pero kung mga signal number 2 siguro, baka katangay na ng hangin yung pangabubong ng bahay ko. Delikado. Sa awa ng Diyos, hindi naman. So guys, hanggang dito lang yung video. Matutulog na ulit ako. Alas 2:30 na ng madaling araw. Ay nako. So in-update ko lang guys yung panahon dito sa Kamsur pag may bagyo. Talagang hindi makakatulog. So guys, bye. Tulugan na ulit. Good morning guys. So ng bagyo. So diba kakita nyo naman kagabi napakadilim. Malakas yung hangin. Diba kakita nyo naman kagabi napakadilim. Malakas yung hangin. So, ito na yung resulta ng pagkatapos ng malakas na hangin kagabi. Tingnan nyo. So yun guys, ayan nakita nyo yung kamuting kahoy, nagiba. Yan. So
nakabasang-basa yung paligid, saka yung mga yan, yung saging nagtumbahan. Lakas ng ulan kagabi, tsaka hangin eh. Putik dito sa amin. Paligid oh. Ayun pa, nagtumbahan pa yung mga ano. Yan, saging. Sa kabilang bahay, sa kabebe oh. Sobrang putik pa dito. Yan oh, baha. Galing yung tubig dun sa ano dun, sa taas. Buti na lang, hindi masyadong ano, malakas sobra kasi signal number 1 lang. Pero kung signal number 2 talaga, grabe. Baka wala na yung bahay. Sinapit ko lang kayo kung anong nangyari kagabi saka yung ngayon. Pagkatapos ng malakas na hangin. So hanggang dito lang yung video. Buti hindi tayo napano kagabi. So, yun nga guys.